Hey! Ayun po yung pila sa likod. Ano ba? Hey! Hey! Napakaba po ng pila, oh. Ayan. Punta tayo ng Bahrain. Hindi na pala mauna, oh. Wala. This is it. Right, Saudi. Inulong ka. We are now going to our country, Philippines. All right. Bola lang yan. Babay pa kayo?
yan. حضراتكم من الله المحل يشير إلى 12 منتصف الليل. إن شاء الله نكون وفقنا نساعدكم على هذه الرحلة. Nathan. Uwi na. Pauwi ng mga tropa oh. Tropa seryoso. Mga may pinaglalaan. Pandan ng init. Pagdam na. Sa Pinas na tayo. Welcome home. Pagdam yan. Pagbalay. Ha? May save pa ako dito ng karton. Save na karton. Medyo, ano pa palitan? May save pa ng karton dito.
Tulig to sa ako. Magaan mo lang to. Ha? Magaan. Nalimot ako sa kuan ko an. Nando ba yung gusto mo pa, bay? Rila. Oh, Rilo. Nalimot mo na ka, oh. Yeah. Ay, ako ra. Ay, nag-edit mo dito. Hindi ada, di mau ada yang ini mau. Mau ada dah. Ah, apa ya? Kupol yun. Rilo ini ha. Ayan. Pareho nila. Ay, rilo man. Rilo nga na yun. Oh, kinanupan sa'yo? May rilo na ka? Kinanupan gawin mo? May rilo na ako na alba. Kinanupan sa'yo anong gusto mo? Ikaw? Oh, ikaw. Dinublan mo nagod ako yung rilo niya. Ah, bukas on. Oo. Tara. Wala. Naghanang hikaw mo. Pike. Ini ya dire. Magubat yun. Ginawa na six. Ako na. May rilo ka na. Ako na. Kino, sing-sing. Ako na. Inara mo liwat ang silver ko. Ay, ako na. Ako nila. Sing silang binakalma sa ako, ho. May rilo na ako. Ito kubliti ini. Oh, Seryo? Kaya ini kan, ano. Ito na luma ko. Hindi. Aw. Kan Aliyah. Aliyah. May nani mo na lang, oh. Bago yun. Casio man yun. Ha? Namin yung chicheria. Namin yung chicheria. Biscuit mo. Biskuit. May. Tama ba ini? Ito na sa tuumong ko. Para irog siniyo. Ayun. Kupol naman. Siyempre, kay kupol ka mo. Aw, pang ka? Nagbas? Kalihan ko nila. Di, doon niya nasunan kon sa imo. Ang datingan mo.